Yan guys, oh. Gaano kasilaw yan, oh. Yan, oh. Gaano kalakas ng sandstorm, oh. Andito ngayon sa accommodation, oh. Umuwi na ako, umuwi. Galing ako bangko, di maka-withdraw. Yan, oh. Lakas. Oh. Ah. Oh. Grabe. Okay. Bye-bye. Diyan lang ako. Guys, hello guys. Yan, matindi. Grabe, di makita guys. Sandstorm yan, sandstorm. Ayan oh, napakalupit na sandstorm. Grabe. Tingnan nyo yung mga ilaw. Grabing sandstorm oh. Sus, ginoko. Grabe. Ito na, nagsa-sandstorm na. Ibig sabihin, magpapalit na to ng klima. Taglamig na. Humanda na sa taglamig. Tingnan nyo guys, nandito ako ngayon nasa labas, nagbibisikleta ako. Grabe. Yan ang lupit ng sandstorm. Hindi makita ang kalsada. Yan oh, grabe. Grabe guys. Yan oh, sandstorm. Gaano kalupit. Paano kaya kung nasa deserto hindi na makikita lahat to. Buti dito may mga puno't ilaw. Grabe ang lakas. Buti na lang pupunta kasi akong bangko, may gagawin ako. Oh, grabe. Sandstorm. Punta akong palengke muna saglit. Hoy, salubong ako. Oh, grabe to. Malupit ang ano. Sandstorm, malupit. Oh. Grabe. Alikabok, grabe talaga. Magtimpla pa ng kape. Kape. Oh, grabe. Sugay. Ako, di na makita. Nyari. Okay. Haba pa ng pila. Mahaba pa rin pila sa bangko. Grabe to. Hindi tayo maka-withdraw nito. Mag-withdraw sana ako para magkano bukas. Grabe. Okay guys, dito ako sa palengke ngayon. Mahaba ang pila, kaya din ako, uwi na lang ako. Grabe, sandstorm. Yan guys, oh. Paano yan? Sandstorm. Grabe, sandstorm. Napakalupit. Pauwi pala ako, hindi kaya. Nagpapalit na ng panahon. Pag ito matapos ang sandstorm, sigurado humanda na sa taglamig. Grabe, di makita ang kalsada. Sobrang alikabok. Pagdating nito sa kwarto, kailangan maligo. Oh, grabe to. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo yan oh. Oh. Mahambalos na. Tingnan nyo ang kalsada guys. Oh, lakas ng hangin, grabe. Ito ang sandstorm ng Jeddah. Okay. Tingnan nyo lang guys, oh. Grabe. Malupit. Ang sasakyan, naglabasan lahat ng ilaw para lang makita. Oh, tingnan nyo yung mga building. Lakas ng hangin. Kung galaw, oh, grabe guys, oh. Tingnan nyo kung gaano kalakas. Malupit, parang may bagyo. Allah, sige. Parang lahat ng mga basura
to. Lakas. Woo! Diyos ko po. Napakalakas na sandstorm. Malupit. Grabe sandstorm. Ganito ang sound eh. Ganito kalakas ang sound eh pag nag-sandstorm. Medyo mahina pa to kasi nandito sa syudad. Kung nandun to sa desierto, grabe. Yan o. Yan. Okay. Aming lakas. Oh my goodness. Sakit sa mata. Buti na lang. Yan guys oh. Gaano kasilaw yan oh. Yan oh, gaano kalakas ang sandstorm oh. Andito ngayon sa accommodation oh. Umuwi na ako. Galing ang bangko, di makawithdraw. Yan oh, lakas. Grabe. Okay, bye. Diyan lang ako. Okay yan guys oh. Andito ako ngayon sa rooftop. Guys. Tingnan nyo kung anong paligid ng Saudi pag nag-sandstorm. Lumalabo lahat ng ilaw. Napakalabo. Ang lakas ng hangin. Umuuga lahat ng puno. Yan oh. Okay. Grabe oh. Gaano kalabo oh. Ang ganda ng kamera ko. Yan yung lahat guys. Yan. Lako. Dito ko sa rooftop guys. Sa rooftop. Grabe. Lakas ng hangin. Nakalakas. Nasa nyo na yung mga puno. Yan guys. Yan ang sandstorm dito sa Jeddah, sa Saudi. Napakalakas. Kaya humanda na sa taglamig. Salubungin na natin ang taglamig. Grabe. Bale, maliligo ako pagtapos nito. Maligo ako guys, di kaya. Puro alikabok. Galing naman akong bangko, nalikabukan na ako. Kaya maligo na lang ako pagtapos nito. Yan oh, grabe oh. Okay. Okay guys, dyan na kayo. Bye. Hey guys, dito na ako sa rooftop gano'ng kalabo ang ilaw. Okay. Grabe. Sandstorm, napakalakas. Kaya bye. Dyan na ako. Bye. Maliligo na ako. Grabing sandstorm. Only in Saudi only. Bye. Watch it.